Tahimik at ngayoy tila walang buhay ang iilang mga poultry farm sa Pampanga at Nueva Ecija. Ito ay dahil sa pagkawala ng libu-libong manok, bibe at pugo na sanay inaalagaan dito upang ibenta. Pero ayon sa Pangulong Rodrigo Duterte, wala daw dapat na ipangamba ang mga nag-aalaga ng manok at iba pang poultry animals dahil sisiguraduhin daw nito na mabibigyan sila ng pinansyal na suporta mula sa gobyerno. Ayon sa Regulatory Division Chief ng Department of Agriculture na si Dr. Eduardo Lapuz, aabot raw sa 70 milyong piso ang inihahanda ng departamento upang ipamigay sa mga apektado ng malawakang pagkitil ng mga ibon na pinaghihinalaang infected ng nakakahawang sakit. Sa isang phone interview kay Lapuz, inihayag nito na nasa mahigit 50 milyong piso na ang handang ipamahagi ng ahensya sa mga nagmamay-ari ng 36 na poultry at duck farms sa Pampanga at Nueva Ecija. Aabot naman sa bilang na 600,000 ang mga pinatay na manok at bibe na maituturing na napakalaking kawalan para sa mga nangangalaga at nagbebenta nito. Dagdag pa ni Lapuz, may pagkakataon rin daw na mag-loan ang mga farmers na hanggang 25,000 piso upang ipandagdag sa puhunan. Sinisigurado naman ng ahensya na maibibigay na ang paunang tulong pinansyal ngayong linggo. Samantala, dineklara na ang pagtatapos ng culling sa 7 commercial farms sa San Luis, Pampanga na nasa loob ng 1 kilometer radius ng quarantine. Tuloy-tuloy naman ang pagtutulungan ng mga veterinaryo at kasapi ng militar sa pagbabawas ng populasyon at paglilibing sa mga ibon. Ito po si Jed Manaloto, nag-uulat para sa News 3.